Guys, ang gagawin ko, titirahin ko yung misis ko with the heart. Love, tirahin kita. Tutirahin. Literally. Hindi, yung ano ito pag gaganon kita. Nakakala ko anong tira. Ano? Game? Sige, game. Ulit? Sige na? Okay na? Game. Tutoy. Sorry, iba na tira ko. Kagabi. Gangster ako. Gangster ako. Dinaraan pa siya sa mukha tapos tumakbo ako. Gangster ako. Dinaraan pa siya sa mukha pero gangster ako. Gangster ako. So hating gabi na, putya, lampas na ng curfew hours, ang dahil pa rin tambay dito. Oy, magsiuwi na kayo, curfew nga, di ba? Ba't kayo nandito? Curfew, nandito kayo? Ganda ka ba, sir? Eh, kung ikaw pinuuwi ko, pasok! Hindi, ito. Clutch, sabay brake. Daan-daan ha. Sige, clutch. Okay, tapos brake. Stop. Gago! Lobat na? Wala akong battery. Hindi, magdadrop lang ako. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Tanga-tanga tong hayop na to. Magpapatok akong manok, hayop ka. Nagtitiktok ako, hayop ka. Gago ka nga. 2 oras na. Ano bang nangyayari sa inyo? Oh! Luto na yung corn beef mo! Nakikita mo yan, no? Ang ganda ng paso mo. Talaga na nagluluto ng corn beef. Yan mo! Luto na yung corn beef. Oh! Nakausok na eh! Nakausok kasi yung videoan mo. Pastilan. So weird. Oh, nakausap talaga. May yung ano ni Kylie pumutok na. Yung paano yung tigyawat pumutok. Puta naman si Billy, puta. Puta. Gago kayo eh, puta. Pizza po. Gago ka! Tigyawat ka ako pumutok. Ano? Sir, gabi na, bawal na lumabas. Saan po sila pupunta? Oo, may batas. Bawal lumabas? Eh di bawal lumabas. Pero kapag sinabi, kapag nag-comply ka sa pinagbabawal nila at may ginawa ka, inaayos mo yung law ng lugar nyo, tapos sinubmit mo ulit, pwede na pala ikaw lumabas. Gago!